everyone! It's another episode of adventure here in Capiz Philippines. Etong nililiguan pala namin guys. Muntik na ako ditong malunod. I'll show you later. Actually malalim talaga to. Itong bilog na to sa gitna. And lumipat na lang kami dyan sa mababaw. Kasi hindi kami po pwede doon sa gitna at meron kami kasamang balo. Nung bata pa ako guys, di talaga uso yung salbagula. So lantay talaga ginagawa namin yung puno ng saging. Hey guys, today is Sunday and brown out dito sa amin. That's why nag-decide kami pumunta sa palayan. Ayan, maraming mga baon. May baon kami chicken, gatas. Kasi balak namin magkuha ng buko juice or kulabo. Tawag dito sa amin kulabo. Ayan, we're ready. And naglalakad na kami pupunta doon. Sino yung may reload? Ayan, ano oras? Dibla? Walking distance lang naman yung palaya namin guys. So hindi ko rin alam yung time. Andun yung ano ko sa likod. Backpack ko. Kung ano oras na. Hindi naman ganun kakalayuan. Siguro mga more than 1 kilometer pupunta dun sa palayan. Siyempre hindi lang ganun kadali yung daan. Yan, papakita ko sa inyo guys yung aming daanan papunta sa aming destination. Yan. Excited na yung isa. Meron kasing ilog dun guys sa likod. Kaya may dala kaming swimming. Hi guys! Naglolo ko yung ating GoPro. Ay! Nag-ano siya, SD card error. Chinek ko yung phone ko, so umalis tayo sa bahay ng 8:25. So kanina pagtingin ko sa time 8:28 pa lang. Yan. Dito pa lang ako sa barangay sa nakakapagod eh, pero exciting talaga lumabas, lalo kung wala namang gagawin sa bahay, kakaboard. Ayan, andun pa lang sila guys kasi nag-video lang ako ng konti doon. Kaya nauna ako. Ayan. See you na lang on our next episode pag nandun na tayo sa baba. Ayan. Papatayin ko muna guys. Pinawisan ako dun sa pagpasan ko kay Matthew. La, hi ka sa camera. Uwi si Lola sa bahay niya kasi dito siya nakatira. Papakainin daw niya yung kanyang mga chicken. Andito na tayo guys. Tapos tignan natin mamaya kung anong oras. Ilang minutes namin nilakad. Pero syempre nag-stop over tayo dun kanina sa taas. Hey guys, I'm back. And 8:59 na. Ay, alahan ng ginawa mo. Wag! 8:59 na ng umaga. Andito na tayo sa ating destination. So it means na i-minus natin yung nag-stop over tayo ng kunyari 5 minutes lang yun. 30 minutes din pala, malayo din palang lakad. Kaya pala pinawisan ako. 30 minutes din pala na lakad simula sa bahay papunta rito. Feeling ko malapit lang. See you! Mamaya na lang ulit. Kuha tayo ng tubig guys.
Tarang na pilas dyan. Kabudlan sa dayos dyan. Ay, nang kahaba. Grabe. Ah! Hindi ko makuha. Nasusugatan na lang siya. Ay, nako. Bukas ang tayo makakakain, guys. Ang hirap. Sugat-sugat na siya. Ikaw, Pinay? Nay, ikaw, abe ko na. Hindi, masama. Sigan ka kaloy idoy. Hindi, yung makabuol ka na. Doy no? Saman. Sumuko na ako, si nanay na lang. May traka dyan, oh. Mga pambuol. Bulangog ko katama. Hindi, mag-aayos na nanay ka bola. Oo. Smile na din ay. Okay. Hindi rin na nanay makuha. Wala na kami pansahog doon sa chicken. Yabang ni tatay, oh. Siya daw. Pare-parehasan daw kami hindi makakuha ng papaya. Oh, hwa, hwa, hwa. May sarait. Hindi, yung talapunta ng pulong daw itong lingkod. Yun sa likod kasi kinukuha namin kaya mahirap kunin. Yung kasi yung malaki. Ah! Nye! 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 Na, rinogo. Diya, ano? Rinoro doon. Ang yabang ni tatay. Hindi rin niya nakuha yung papaya. Gamay ka ba? Yung buto. Sa tilid, try doon. Ay! Yung kapaya. Itong pwede naman. Papatayin na ni tatay yung papaya. Na, go, go, go. Ang hirap kunin ng papaya. Ayaw magpaulam. Wala na. Wala rin siyang nakuha. Yung isang buong puno, tatambayin ni tatay. Dahil ayaw ng papaya, ayan, ubos ang bunga. Okay na yan. Magagalit na si Mother Earth. Naalala ko guys, na naglabas si nanay ng ice cream na bauna ng mga sibuyas. May ice cream pala kami sa bahay, kaya pinakuha namin yung ice cream. Ang tatlo lang tara. Yan. Dila pa. Let's eat. You called me last night, drunk again, trying to get me back with no offense. Told you many times, but I don't wanna try more. Think that you're sorry, just won't do. 지금 와서 뭐해? 시간 없어 언제까지 이렇게만 끌 건데? Don't think of me anymore. Already said 100,000,000 times to you before. I'm doing alright without you, baby. 나 없이 떠나질 살아, okay. Took your number off my phone. I'm doing better on my own. 생각조차 안 나 좋았던 나도 without you, baby. Oh, well, 안 나 좋았던 나도 without you, baby. Oh, well, feel brand new. Took your number off my phone. I'm Hi guys, magluluto tayo ng manok na may labog. doing better on my own. I'm doing better, doing better, doing better on my own. I'm doing better, doing better, doing better on my own. Hi guys, ayan, anong oras na? 11 na. And pupunta na tayo sa ilog habang nandyan si tatay nagluluto. Tinake over niya yung ating
tinola with labog. Tara, Chu! Ready na si Machu, guys. Mat, let's go! Hey guys, andito na tayo sa ating next destination, ang swimming. Ay, balik. Swimming. Hi guys! Kontak na ako balunod kanina. Ang kulit ko siniwatsin. Kita natin. Oh, wag mo nilaan yung water, Chu! Chu!
Mababaw lang siya. Para lang siyang mini pool. Napabata. Lobat na ata. Mama, 1%. Mom! Huwag may inumin. Divers kuya. Ako yung driver. Hello. Hello, Chuchu. Ayan guys, pabalik na kami sa bahay kubo dun sa taas. Tapos yung tamad naman na bata, ayaw na maglakad dito sa may paahon. So medyo nahirapan kami. Plus lobat na pala yung GoPro namin, kaya medyo malabo na itong ating video. Binidyo ko na lang to sa cellphone ko guys. Iniwan ako ng mga kasama ko dito guys, kaya nagka-camera ako na meron akong pasan-pasan na bata. Kaya ang gulo-gulo. Kaya ganito na yung ating video guys. Ay, lakarin mo na lang kayo. Pasan pa siya sa amin. Mata. Ang taas pa guys. Iniwan na nila kami. Baba, Chu. Dali. Go. Hindi na kaya ni nanay, anak eh. Go. Ang taas. Parang umaakyat ka sa rice terraces. Dinadaanan din to ng kalabaw. Kaya maputik siya. Malapit na tayo. Ay, nako. Diyan tayo galing. Ay, pagod. Ang ganda ng langit. Bye! Bye, water! Mama! Hello. Let's go. Guys, ayun na naliligo, guys. You caught me last night, drunk again. Trying to get me back with no offense. Told you many times, but I don't wanna try more. Think that you're sorry, just won't do. 지금 와서 뭐해? 시간 없어 언제까지 이렇게만 끌 건데? Don't think of me anymore. Already said 100,000,000 times to you before. I'm doing alright without you, baby. 너 없이 더 잘 살아, okay? Took your number off my phone. I'm doing better on my own. 생각조차 안 나 좋았던 나도. Without you, baby, oh I feel brand new. Took your number off my phone. I'm doing better on my own. I'm doing better, doing better, doing better on my own. I'm doing better, doing better, doing better on my own. Without you, baby, 너 없이 더 잘 살아, okay? Took your number off my phone. I'm doing better on my own. 생각조차 안 나 좋았던 나도. Without you, baby, oh I feel brand new. Took your number. At hapon na guys.